Sabi ng ulap. Saan pala nagagaling yung ulap? Saan pala yung source? Palagaling? Saan lang pala nanggagaling? Akala naman namin. Huli ka! Akala mo, hindi namin malalaman ha? Huli! It's a prank! Ngayon, alam na namin sikreto bakit mamog dito. Kaya pala nasa tuktok na. Parang may puno. Ay, ano, ini owner. Yan ang supplier. Ayun sa tayo. Hi, kuya! Kuya, kayo pala yung gumagawa ng kamot? Kuya! Nakahuli ka namin, oh! Akala mo, hindi ko malalaman, ha? Kaya kayo malamig. Kailan ba po kayo nagsimula gumawa ng hamog, kuya? Ilang minisbek kami makakadiscover sa'yo. Ikaw pala ang dahilan. Ikaw bakit mahamog sa Baguio? Hindi naman. Grabe na, dami mo na lang. Kuya, ang galing niya, napaabot ka na doon. Para saan yung uso, kuya? Ayaw ko. Ha? Kuya, hindi naman namin pagkasabi na ikaw ang source. Hindi ka naman nahuli. Katan ka ba? Ikaw palang dahilan yan, kuya, oh. Kuya, minsan ba sa buhay mo, naisip mo na makahuli ka namin? Si kuya, bakit mo? Kaya ka kala mo natakas ka, kuya. Ang sekreto ng Bagyo. Hindi yan. Kaya sana mahuli ka namin, kuya. Mga ilang oras bago mo mapuno yung buong Benguet. Tsaka Cordillera. Sa tuloy-tuloy lang, no? Kuya, huli ka na. Natuntun ka namin. Samahan ka ba? May kasamaan ka ba doon? Kaya joke lang, kuya. Ano niyo po ang paghamog? Kuya, joke lang. Yan po, kuya. Salamat po. Sige ka, tandaan mo kaya, nahuli ka namin. Tira mo naman kasi. Diretso dulo. Akala ko, hindi ka talagang show. Akala ko,